Hello guys, so ngayong araw, kung medyo maingay, ngayon tuturuan ko kayo mag-download ng Grounded Door 5 o kaya GTA 5. Una, punta kayo sa Play Store at sabihin nyo, Happy Mod. Ganun po talaga doon. Hindi po ako doon. Ano po talaga, tawag po talaga doon ay Happy Mod. So yan ito. Happy Mod. Yan. Yan. Yung nakikita ng square na picture na yan, guys. Download nyo yan. Download nyo. Antayin nyo. Yan. Yan. Antayin nyo. Yan, guys. So, yan. Dapat nyo dyan. Yan, pag na-download nyo na, tayo nyo. Dito po kayo magkaka-download ng mga dadong may Gcash. Pero pag naka-download kayo ng isa, bawal na kailangan yung budayin. Tulad ng Tokabok, alam nyo ba yan? So, tulad ng Tokabok, diba? Diba? Tokabok, mada-download nyo yan. Lahat na may Gcash. Mada-download nyo. Walang video to, guys. Kahit Grounded or 5. Kahit anong... Ba't ganun? Yan. Ayan. Anyong Happy Mod. Yan. Sa Google sabihin nyo Happy Mod. Oh, yan. Yan, itulad A. Yan, tulad nyo, GTA 5. Yan, GTA 5. Install nyo. Kailangan nyo siyang na Happy Mod. Happy Mod. Ba't ganun? Ito, mali yan. Ito. Play Store. Happy Mod, nakaka-download na may mga Gcash. Happy Mod. So, yan sa Google. Yan, diba type nyo Happy Mod po. Hanapin nyo to. Yan, hanapin nyo yan. Then, download nyo na yan. Ganun lang kabilis i-download ang Grounded or 5, guys. Kailangan nyo, wala pala. Ganun lang po kadali mag-download. Kung may mga tuturo pa po ako sa inyong, game na tayo. Ano ba yun? Ito na yung Grounded Door 5, guys. Kung ganito na talagang
Kung init lang ang computer, ay, ano po yun, mahidap. Kung sa cellphone, pwede naman. Kung hindi nyo po kaya, comment lang po kayo. Then go, then yun. So, may mga tanong pa po yan. So, dito na tayo nagtatapos, guys. Yun lang, guys. Follow na kayo, update na kayo sa ating YouTube channel.